Ang kwentong ito ay hangong sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang Anghel. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Negros. Nang mga panong ito. Naninirahan sa isang liblib na bayan sa probinsya ng Negros itong si Angel. Mabundok ang lugar at hindi maaaring pagtaniman ng palay dahil sa kakulangan ng irigasyon. Kaya ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao sa lugar ay pangangaso o hindi kaya naman pagtatanim ng mga luya sa gilid ng mga burol. Mahirap ang pamumuhay sa lugar kaya ang ilan sa kanilang mga kababayan. Piniling magtrabaho sa syudad kesa mangaso at magtanim ng luya. Samantalang si Angel, nakontento na lang sa kanyang buhay. Ilang beses na itong inaya ng mga kaibigang magpunta sa syudad upang maganap ng trabaho. Kaso nga lang palagi itong tumatanggi ang dahilan kung bakit hindi pwedeng umalis ang binata dahil sa kanilang lupain. Madalas itinatanong ni Angel sa ama kung ano ang meron sa lupang iyon. Kung bakit hindi nila pwedeng iwanan ang palaging sagot ng ama. Malalaman mo din pagdating ng panahon. Sa ngayon, sundin mo na lang ang sinasabi ko. Wag mong hahayaang may makapasok sa lupa natin nang walang pahintulot. Ito ang kadalasang naririnig ng binata. Ang ama na itago na lang natin sa pangalang Mang Umar. Wala namang nakikitang daylan ang binata para pangalagaan ito. Ngunit sarado ng bakod ang napakalawak na gilid ng burol. Mabato ang lugar at kahit anong pananim, tila imposibleng tumubo. Maliban na lang sa malalaking puno ng laniti na nasa gitna ng lupain. Ilang tao na din ang nagpunta sa lugar at inalok ang matandang bili ng lupa upang pagtayuan ng manukan. Ngunit tinatanggihan ito ni Mang Omar. Ngunit nang minsang magkasakit ang ina nitong si Aling Ebeng, Walang magawa ang binata dahil wala silang pera at para madala sa ospital ang ina. Natataranta ng mga sandaling iyon si Anghel. Ngunit si Mang Umar naman patuloy lang na nakaupo sa kanilang atangan. Nakatitig sa kawalan at tila may kung anong hinihintay na lumabas mula sa malawak na batuan na naroon sa kanilang bakuran. Tay, ano ka ba naman? Bakit nakatunga nga ka pa dyan? Tulungan niyo ako nang madala natin sa ospital si nanay. Wika ni Angel. Hindi natin dadali ng nanay mo sa ospital, Angel. Maupo ka. Maya-maya Darating na ang tulog. Tugo ng matanda habang kalmadong nagsisindi ng tabako. Ilang sandali pa ang nakalipas, isang matandang babae ang lumapit sa kanilang tahanan. Kagad inutosan ni Mang Umar si Anghel na salubungin ito. Magandang hapon po. Ano pong may paglilingkod namin sa inyo, manang? Wika ni Anghel ang iyong amang may kailangan sa akin. Ihatid ko lang ito sa kanya. Eto, maglaga ka ng tubig at ilagay mo ang mga toyong ugat na ito. Pagkatapos ipainom mo sa iyong ina. Ilang minuto lang, manunumbalik ang lakas niya. O siya, iho, hindi na ako magtatagal at tirik na tirik ang araw. Tugon ng matandang babae Bagaman nagtataka, sinunod ng binata ang bilin nito. Matapos pakuloan ang mga ugat ng puno, naglagay sa baso ang binata at pinainom sa ina. Laking gulat ng binata dahil bigla itong bumagsak sa higaan. Matapos ubusin ang laman ng baso, munit ilang segundo lang ang nakalipas dali-dali itong bumangon at naglakad papunta sa kusina. Sinunda ng binata ang ina. Nakita niya itong naghahanda para magsaing. Nay, ano ka ba? Kakagaling mo lang sa sakit, magtatrabaho ka na naman. Wika ni Angel. Hayaan mo ang iyong ina, Omar. At isa pa, <laughs> Magaling na siya! Tugo ng matanda, bagay na lalo pang ipinagtaka ni Angel. Dahil halos lang tanggulay na ang ina, bago niya painumin ng pinakulo ang ugat ng kahoy. Tay, sabihin nyo nga po sa akin ang totoo. Ano po bang nangyayari? Muling tanong ni Angel. At sa pagkakataong iyon, si Aling Bebang ang sumagot. Hay nako, wala kang makukuha sagot dyan sa tatay mo. Ang mabuti pa, ikuha mo ko ng tubig sa balon. Magluluto ako ng ulam, Angel. Walang imbak na tubig dito sa kusina. Eh, ano bang pinagagawa niyo buong maghapon? Wika ni Aling Ebang. Ebang. Dali-daling tumayo si anghel upang mag-igib pagkarating nito sa balon. Muling nakita ng binata ang matandang nagbigay ng mga ugat na nagpagaling sa kanyang ina. Amanang mawalang galang na po ah. Kayo po yung nagbigay ng gamot para sa nanay ko, di ba? Pwede ko po bang malaman kung anong uri ng halaman yung pinagkunan nyo? tanong ni Angel. Kagad namang napalingon ng matanda at nakita ni Angel na naghuhugas ito ng maugat ng kung anong halaman. Oo, ako nga. Kamusta naman ang nanay mo? Huwi ka ng matanda. Ayos naman po ang lagay ni nanay. Nagbubunga nga na nga eh. <laughs> tugon ni Angel. Mabuti naman kung ganon. Kahit kailan, hindi talaga pumapalya itong mga ugat na ibinibigay ng mga kaibigan namin. O siya, tapos na akong maghugas. Mag-igib ka na. Maya-maya lang eh. Sisigawan ka na naman ng nanay mo. Huwi ka ng matanda at kagad na itong umalis. Dali-dali na ding sumalok ng tubig si Angel at umuwi ng tahanan. Pagkatapos mag-igib ay naupo ito sa mesa. Pinagmasdan ang ina habang nagluluto. Hindi may ng binata ang magtaka kung paanong gumaling ng ganun kabilis ang ina. Anay, matanong ko lang po ano? Paano pong nangyaring ganong kabilis yung paggaling yun. Eh nung nakaraang araw lang, halos lantang gulay na kayo ah. Tanong ni Angel. Kagad namang humarap ang matanda at namewang. Aba, pang nagsalita ka eh, parang ayaw mo na yata kung nakikitang gumagaling ah. Kailan ba ako nagkasakit na tumagal ng pagkakaratayan na? Ah? Alam mo namang manggagamot ako, 'di ba? At hindi ako pinapabayaan ng mga kaibigan ko sa paligid. Para kang uh, bago ng bago. Tugo ng matanda. Napakamot na lang ng ulo si Anghel. Dahil talagang napakadaldal ng kanyang ina. Isang tanong lang ang binato ng binata. Para na itong nagbasa ng buong lentanya kapag sumagot. Nanay naman Eh. Siyempre, alam ko namang manggagamot kayo pero kasi hindi na pang karaniwan ang bigla ang paggaling nyo. Pega, ano nga po pala yung nangyari? Muling tanong ni Angel. May kinapot ako nabati ng inkanto. Pero hindi ko alam na mataas na uri pala ng inkanto yung lintik na yon. Kaya yun, ako ang binalikan tugtog ng ginang. Matapos ay inutusan na nito ang binatang maghain ng pananghalian. At habang kumakain, may dumating na mga kalalakian kasama ang kanilang kapitan del barrio. Magandang tangali, Mang Umar. May kailangan sana kami sa inyo. May mga kasama pala ako mula sa syudad. Gusto sana nilang magpasama sa pangasok wika ng kapitan. Nako kapitan eh, mukhang nagkamali yata kayo ng pinuntahan. Masyado na po ako matanda para sumama sa mga ganyang lakad eh. Ikaw Angel, gusto mo bang sama ng mga taong ito? Tanong ni Mang Umar habang nakatingin kay Angel. Eh? Saan po ba nila balak mga aso? Saka ano po bang huli nila? Tanong ng binata. E balak sana nilang manghuli ng usa, doon malapit sa bunganga ng bulkan? Tugon ng kapitan. Napatingin si Angel sa ama na tila kinukuha ang pagpayag nito. Ikaw ang magpasya, ang Angel. Dahil ikaw naman ang sasama sa kanila at hindi ako. Wika ni Mang Omar. Sa isip ni Anghel, kailangan nila ang perang kikitain. Munit nag-aalala ito dahil ilang beses siyang binalaan ng ina kung gaano kasagrado ang lugar na pangangasuan nila. Nilingon ni Anghel ang ina munit patuloy lang ito sa pag-aayos ng mga plato. Sige po sasamahan ko kayo. Pero may isang bagay lang akong hihilingin. Sana lang walang sumaway sa mga ibibigay kong alituntunin. Tugo ng binata. Natuwa naman ang dalawang kasama ng kapitan. Kagad namang ibinigay ng binata ang mga nasabing alituntunin habang naghahanda ng mga kagamitan ang mga dayo. Nakita ni Angel ang mga modernong kagamitan sa pangaso. Kaya kagad niyang kinausap ang ama. Tay, paano yan? Mga baril yung dala nila. 'Di ba pinagbabawal yung baril sa lugar na yon? tanong ni Anghel. Wala na tayong magagawa dahil pumayag ka na sa gusto nilang mangyari. Mag-iingat na lang kayo at huwag mong kakalimutan ang bilin ng iyong ina. Tugon ni Mang Umar. Pagsapit ng hapon ay nagpaalam na ang binata dahil balak ng dalawang mga ngaso na doon magpalipas ng gabi. Nay, alis na po kami. Mag-iingat po kayo ni tatay dito ha. Uwi ka ni Angel. Ikaw ang mag-ingat. Huwag mong kakalimutan ang mga billing ko sa'yo. At dalin mo yung supot na hinanda ko. Kung sakaling magkaroon kayo ng problema sa mga nananahan doon. Tugo ni Aling Bebang. Tumatangulang ang binata at kagad nagmano sa ina. Kung anda na kayo, aalis na tayo. Kailangan bago lumubog ang araw, nasa paanan na tayo ng bulkan. Nakapagtayo na mga tolda. Hindi natin kalkuladong takbo ng panahon sa bandang itaas. Bigla-bigla na lang umuulan. Mahirap kapag nabutan tayo sa daan. Wika ka ni Angel. Pinagtawanan siya ng dalawang mga so. Dahil pana at sibat ang dala ng binata. Ano ba yan pare? Para kang katutubo. Ay bakit hindi ba usong baril dito? <laughs> Pangaasar ng isa sa mga mga so. Naitago na lang natin sa pangalang George. O nga naman. Nakakahuli ka ba ng baboy ramo gamit yung mga pana at sibat mo? Tanong naman ni Marvin. Hindi na pinansin ng binata ang pangaasar ng mga ito. Salip ay nagpatuloy sa paglalakad si Angel habang umunguya ng bayabas na napita sa daanan. May git dalawang oras na lakaran bago nila marating ang unang kampo pinili ng binatang doon mamalagi at intayin ng pagsikat ng araw. Hindi pa itong lugar na pangangasuhan natin. Magpapahinga lang tayo dahil hindi na maganda ang panahon sa bandang itaas. Uwi ka ni Angel. Ngunit nagalit ang isa sa mga kasama nitong mga ngaso. Hindi eh, pala to yung pangangasuhan natin eh. Eh bakit tayo dito minto? Maaga pa naman ah. Pwede ba tayong tumuloy? Wika ni George. Hinarap ito ng binata at nagsalita. Hindi ko ibubuyas ang buhay ko dahil lang sa kapritsyo niyong mga taga-syedad. Kapag sinabi kong ihinto tayo, yon ang susundin niyo. Wala nang nagawa ang dalawang mga ngaso dahil hindi din nila kabisado ang lugar. Ilang minuto lang matapos itayo ang kanilang tolda, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hinanap ng dalawa si Angel. Laking gulat ng mga ito, nang makitang nasa taas ng puno ang binata. Ano ginagawa mo dyan sa taas? Mababasa ka ng ulad? nakisilong ka dito wika ni George. Ayos lang. At ipinapayo ko din sa inyong umakyat kayo dito. Dahil maraming ligaw na hayop ang gumagala sa gabi. At mas mabuting nasa itas kayo ng puno. Nang sa ganun, hindi kayo maging hapunan ng mga yon. Tugo ni Angel. Dali-daling nagpulasan ang dalawang mga ngaso umakyat sila sa punong kinaroroonan ni Anghel. Matawa-tawa ang binata nang makitang natataranta ang mga ito. Maganap kayo ng sangang matutulugan. Hayaan yung mga kagamitan sa iba ba, wala namang gagalaw niyan eh. Tayo lang yung taong nandito. Wika ng binata. Sanay itong matulog sa sanga ng mga kahoy. Dahil nagsimula itong mga son nung anim na taong gulang pa lamang. Kasakasama ang ama at ilan sa mga chuin Kaya kabisado din ng binata ang lugar na pupunta nila. Pagkagising. Kagad inaya ni Anghel ang dalawa. Medyo madilim pa ng mga sandaling iyon. Ngunit para kay Anghel, tamang tama lang ang pagkakataon dahil sa oras na sumikat ang araw, maglalabasan ang mga baboy ramo para magbilad sa araw at manginain. Habang naglalakad papunta sa lugar, napansin ni George ang napakadaming ibong nagliliparan papunta sa gawing dagat. Sinubukan niyang barilin ang mga ito, ngunit pinigilan siya ni Angela. Huwag kang papatay ng hayop na hindi mo mapapakinabangan. Isa to sa mga regulasyon na sinabi ko sa inyo. Kaya wag mo nang ituloy. Wika ka ng binata. Nalabis namang kinainis ni George. Alam mo kaapong Pangangasong pinunta namin dito. Hindi para marinig ang mga sermon mo. Eko eh, ikaw na lang kaya ang bariling ko wika ni George. Tinutukan ito ng baril ang binata sa noo. Munit nakatitig lang sa kanya si Angel, sabay hawak sa dulo ng baril. Sige, putok mo. Tignan natin kung makauwi kayo ng ligtas sa oras na wala kayong gabay. Hindi lang mabangis na hayop ang lalapa sa inyo. Marami ding mga inkantong kumakain ng laman ng tao dito. Kung hindi ka naniniwala, sige, iputok mo! Wika ni Anghel. Kagad namang binaba ni George ang baril. Napangiti na lang ang binata dahil alam nitong takot ang mga taga-syudad sa mga inkanto. Huwag mo na uli akong aawatin. Dahil sa susunod na gawin mo yon, utak mo na ang kakalat sa lupa. Banta ni George. Napailing na lang si Angel at kagad nagpatuloy sa pupuntahan. Ilang sandali pa ay narating na nila ang lugar. Manghang-mangha ang dalawang mga sa ganda ng tanawin. Kanya-kanyang pwesto ang mga ito. Habang si Angel naman, nag-aayos ng kanyang pana tumayo ang binata sa ilalim ng punong kahoy. Nagantay ng lalabas na baboy ramo. Hanggang sa namataan nito ang isang malaking hayop. Nung una, inakala ng binata na kalabaw lang ito. Kaso nga lang, nang inangat ng nilalang ang ulo, napansin ni Angel na hindi ito pangkaraniwang kalabaw kung hindi isang bawa. Napatingin ito sa dalawang mga ngaso. Nag-uunahan ang mga itong barilin ang nilalang. Wala nang maisip na paraan para pigilan ang dalawa. Kaya pinili niyang patamaan ng pana ang baril ni Marvin. Nabitawan ng mga ngaso ang rifle at nahulog sa lupa. Pagputok nito, kagad tumakbo ang nilalang papasok ng gubat. Mabilis namang bumaba ng puno si George upang habulin ito. Anak na... Ina naman oh! Nakakainis ka Bakit mo ginawa yun? Sayang, ang ganda na sana ng sipat ko eh. Wika ni Marvin. Mas mabait ito ko ikukumpara kay George. Dahil ni minsan hindi ito nagreklamo. Sa mga binigay na alituntunin ni Anghel. Pasensya na Marvin, kailangan kong gawin yun. Delikado kung sakali mong mapatay yung hayop. Hindi pang karaniwang nila lang ang mga bawa. Tugo ni Anghel. Anong ibig mong sabihin? Anong bawa? E eh mukhang ligaw na kalabaw yun eh tanong ni Marvin. Pinaupo ni Angel ang mga ngaso at pinaliwanag ang tungkol sa nilalang. Tama ka. Isa nga lang pangkaraniwang kalabaw kung titignan ng mga bawa. Pero kung mapapansin mo ang kanilang mga noo, may nakaukit na parang diamante at ito ang tanging palatandaan. Kung hindi mo ito kilala at aksedenteng napatay, Panigurado hahanapin ka ng inkantong nangangalaga dito. Wika ng binata. Biglang natawa si Marvin dahil nakita nitong punong-puno ng putik ang mukha ni George. <laughs> Anong nangyari sa iyo pare? Bakit parang nasubsub ka sa putikan? Tanong ni Marvin sa asama. Yun naman talaga ang nagyari. Bakit hindi mo sinundan ang hell? Hindi ba yun ang trabaho mo? Tugo ni George. Oo, oh, yun nga ang trabaho ko. Pero wala sa usapan natin ng habulin ka papasok sa agubatan. Ang bilis mong tumakbo eh. Hindi ka man lang nagtanong sa akin. Tugon ni Angel. Apre, Nabaril mo ba yung kalabaw? Tanong ni Marvin. Oh, pero noong haabulin ko na, pumasok sa talayban ng lintik. Eh. Hindi ko na naabutan. Wala akong kamalay-malay na puro putik pala yung lugar na yon, kaya ito, oh, nasubsob ko. Tugo ni George. Nako, naloko na bilisan nyo. Umalis na tayo dito. Huwag nang puro tanong! Wika ni Angel. Hindi na nito inantay pa ang sagot ng dalawang kasama. Dali-dali itong -dali tumakbo pababa ng bundok. Nang makitang tila seryoso ang binata. Kagad namang sumunod si Marvin. At wala nang nagawa si George dahil wala na siyang kasama. Bakit ba? Ano na naman bang problema? Wag mo sabihin. Isa na naman 'to sa mga pamahiin mo. Tanong ni George. Hindi na nagsalita pa si Angel. Salip sa ay tinanggalan ito ng takip na tela ang kanyang sibat. Bakit pare? Ano bang meron? Bakit tayo aalis? Biglang huminto ang binata at tinigdan si George. Hindi mo alam kung anong ginawa mo. Alaga ng inkantong binaril mong kalabaw. At talagang hindi ka pa nakontento. Hinabol mo pa! Togo ni Angel. Biglang tumawa ng malakas si George. <laughs> Sinasabi ko na nga ba? Engkanto na naman Alam mo Angel hindi kasi ako naniniwala sa mga ganyan. Hindi na nito naituloy ang iba pang sasabihin. Dahil bigla siyang nakarinig ng malakas na angil mula sa agubatan. Anak nang, ano yun angil? Tanong ni Marvin. Hudyat yon para tumakbo na tayo. Bilisan niyo at kahit anong mangyari, wag na wag kayong lilingon. Togo ni Angel. Pinauna niya ang dalawa para masiguradong hindi lilingon ang mga ito habang tumatakbo. Binuksan ng binata ang dalawang ibinigay na supot ng ina. Isinaboy sa likuran ng dalawang kasama at sa sarili. Parang nilalagyan mo kami ng pampala sa angela. Balak mo ba kaming ipain sa humahabol sa atin? Tanong ni Marvin. Napangiti si angela dahil nagawa pa nitong magbiro sa gitna ng piligrong kinakarap. Patuloy na tumakbo ang tatlo. Hanggang sa marating nila ang lugar kung saan sila natulog. Sa pagkakataong iyon Pinahinto sila ni Angel. Sandali lang. Ligtas sa tayo dito. Hindi na tayo maaabot ang mga umahabol sa atin. Dahil ang kawayang yon hangganan ng lupa ni tatay. Nagulat ang dalawang kasama sa sinabi ng binata dahil hindi akalain ng mga ito na napakalawak pala ng lupain ng tatay ni Anghel. Totoo ba yung sinasabi mo? Pagmamay-ari ng tatay mo ang lupain ito? Tanong ni George. Oo. Oh, lahat ng punong kawayang makikita mo ay mga palatandaan na sakop ng lupain ng tatay ko. Tugo ni Angela kaunting kaalaman. Nung unang panahon, tinataniman ng mga kawayan ang mga hangganan sa lupa upang maging silbing palatandaan ng may-ari. Ang lawak pala ng lupa nyo eh. Eh bakit hindi nyo gamitin sa pagsasaka? Tanong ni Marvin. May mga dahilan si tatay eh. Ang totoo, hindi ko din alam. Kung nakapagpahinga na kayo, tara na. Kailangan nating ipaalam kay tatay ang nangyari para mapagandaan. Tugo ng binata. Inaya ang mga kasamang tumuloy sa pag-uwi. Pagkarating sa tahanan, kaagad sinabi ni Angel ang nangyari. At gaya ng inaasahan na, Nagalit si Aling Ebeng. Sinasabi ko na nga bang mangyayari ito eh. At ano naman ang ginawa mo, Anghel? Pinanood mo lang na lapastanganin ang mga taong ito ang mga nila lang doon. Mga wala kayong galang. Palibasa, sa syudad kayo lumaki. Wika ni Aling Ebeng. Kagad namang humingi ng paumanhin si George. Patawad po Aling Ebeng. Hindi ko naman kasi akalaing totoo mga sinasabi ng anak niyo eh. Ang totoo po niyan binalaan niya po kami. Tungkol sa mga elementong nakatira sa lugar. At tama po kayo. Wala nga po kung alam. Kaya pasensya na po kayo. Togo ni George. Nag-aya na itong umuwi. munit hindi pumayag ang dalawang matanda hindi kayo maaaring umalis. Gusto nyo bang madamay ang mga kaanak nyo? Dito natin tatapusin ang pagabol sa inyo ng mga inkanto. Uwi ka ni Mang Umar. Laking pagtataka naman ng dalawa dahil sa sinabi ng matanda. Hindi naman na po siguro makakaabot sa syudad ang mga humahabol sa amin, Manong. Kaya hayaan nyo na lang po kaming umalis. Tugo ni Marvin. Sa ngayon ligtas kayo dahil nandito kayo sa loob ng aming lupain. At sa oras na lumabas kayo sa hangganan, paniguradong lahat ng nilalang na makakakita sa inyo. Walang pagdadalawang isip kayong lalapain wika ni Aling Bebang. Ano po ba yung nagmamay-ari nung kalabaw na binaril ko? Tanong ni George. Napatayo si Mang Omar nang marinig ito. Ano a anong sinabi mo? Kalabaw? Anghel. Alam mo ba ang tinutukoy ng binatang ito? Napabuntong hininga si Angel. Dahil alam niyang mapupuno ang tenga, sa oras na sabihin nito ang totoong nangyari. Nagpakita kasi tayang bawa. Eh sinubukan barilin itong dalaw eh. Ang malala hinabol ni George papunta sa gubat. Wika ni Angela. Napasa po na lang sa ulo si Mang Umar at lumapit kay Aling Ebeng. Nako, paano to, Ebeng? Mukhang malaking problema nga ang pinasok ng mga batang to. Anong gagawin natin? Tanong ni Mang Umar. Ipatawag mo si Mameng. Paniguradong may malaking may maitutulong ang kaibigan kong yon sa problemang ito. Anghel, maghanda ka ng mga sandata. Panigurado, isang buong hukbo ng mga inkanto ang lolosob gayong gabi. Wika ni Aling Ebeng. Napatingin si Anghel kay George at napailing na lang. Tignan mo kung gaano kalaking problema ang ginawa mo. Masyado ka kasing pasaway. wika ng binata. Kagad na siyang lumabas ng tahanan para sundin ang utos ng ina. Sumunod naman si Marvin sa binata upang tumulong. Nagakot ng kawayan ang dalawa at nilagyan ito ng mga matutulis na dulo. Itinayo nila ang mga ito sa paligid ng tahanan samantalang si Mang Umar naman Pinuntahan ang kaibigan ni Aling Ebeng. Ilang sandali pa ay bumalik na ang matanda. Dali-daling pinapasok ni Aling Ebeng ang dalawang mga ngaso. Pinaupo ito sa harapan ni Aling Maming at kinausap ito ng matanda. Ngayon, alam niyo na kung gaano bang lugar na ito para sa mga ignoranting kagaya niya. Wika ni Aling Maming. Napayoko na lang ang dalawa. Hindi makapagsalita ang mga ito. Dahil sa tuwing ibubuka nila ang mga bibig, kagad silang binubungangaan ni Aling Ebeng. Ang mabuti pa. Sundin niyo ang mga sasabihin ko at huwag na huwag kayong magre dahil mapupuno lang ang mga tenga niya. Muling wika ni Aling Maming habang nagdidikit ng kung anong mga sangkap. Matapos ay nilagay niya ito sa isang baso at binuhusan ng mainit na tubig. Humalimuyak sa loob ng bahay ang kakaibang sanyo na tila nagmumula sa isang uri ng bulaklak na kung tawagin ay ilang-ilang. Ipinay dito ng matanda sa buong katawa ng dalawang binata habang nagbibigay ng mga panuto. Huwag na huwag kayong lalabas sa bakura ng tahanang ito. Kung ayaw niyong lapain ng mga nilalang na nakaabang sa labas. Lalupat maggagabi na. Omar, handa na ba ang pinapagawa ko saya? Muling hika ni Aling Mameng. Kagad namang lumapit si Mang Omar at inabot dito ang isang bagay na nakabalot sa pulang tela. Muling naupo si Aling Mameng sa harapan ng dalawa habang nakangisi. Binuksan nito ang pulang tela, tumambad ang isa pang maliit na supot. Binuksan nito ng matanda at isinubo ang mga laman nito habang panay ang dura. Nakita ng dalawa ang pulang laway ng matanda, kaya nandiri ang mga ito. Natatawa naman si Anghel sa reaksyon ng mga bisita, lalo na nang magtanong si Marvin. Uh, Aling mameng, Maming, din po ba namin yan? Hindi na napigilan ng binata ang pagtawa sa naging tanong nito. E eh kayong dalawa ba ay nagnganganga? Kung oo, o sige, eto kumuha kayo. Nagtawanan ang lahat ng nasa loob ng tahanan maliban kay Aling Ebeng nakatingin lang ito sa malayo mula sa kanilang bintana. Nay, bakit ang lalim po ng iniisip niyo? May mangyayari po bang hindi maganda? Tanong ni Angel. Oo, Angel. Hindi lang basta-bastang problema ang ginawa ng dalawa nating bisita. Mukhang galit na galit ang inkantong may-ari ng bawa. Tugo ni Aling Ebeng habang nakanguso papunta sa daanan ng bulkan. Nanlaki mga mata ng binata dahil nakita nitong pumapaibabaw ang napakakapal na alikabok. Nangyayari lang ito kung napakaraming sasakyan ang sunod-sunod na dumadaan sa lugar. Hindi naman po siguro mga sasakyan ng yan 'di ba? Tanong ni Angel. Umiling lang si Aling ebing Dahil alam nitong walang sasakyang nakakaakyat sa bahaging iyo ng kabundukan. Maganda kayo. Walang lalabas hangga't wala akong sinasabi. Uwi ka ng matanda sa baylakad palabas ng tahanan. Sumunod naman si Aling Mameng at Mang Umar. Angela, eh saan pupunta yung nanay at tatay mo? Bakit sila lumabas ng bahay? Tanong ni George. Huwag kayong maingay at sundin niyo lang ang sinasabi ni nanay. Walang lalabas habang nakikipag-usap sila sa mga bisita namin. Nakatitig lang ang tatlo sa mga nakakatanda. Nang biglang magdatingan ang ilang kalalakian. Nagsilapitan ang mga ito mang umar. Hindi marinig ng tatlo ang usapan. Ngunit batay sa kilos ng katawan at kumpas ng kamay ng lalaki mahahalatang galit na galit ito. Tuloy-tuloy lang sa pag-uusap ang matatanda at sa kagustuhang malaman ang pinag-uusapan ng mga ito. Marahang naglakad si Angel malapit sa kinakatayuan ng mga magulang. Daladala nito ang kanyang pana. Pumwesto ang binata sa isang lugar kung saan walang makakakita sa kanya at dito nadinig ni Anghel ang pinag-uusapan ng mga nakakatanda. Ayon sa mga panauhin, kailangan nilang panagutin ang may kagagawan ng pananakit sa alaga ng kanilang amo. Ngunit nakiusap si Namang Umar at Aling Ebeng na kung maaari, ipaubayan na lamang ito sa kanilang mag-asawa Kaso nga lang hindi pumayag ang mga panauhin. Salip, sa binantaan pa ng mga ito si Namang Umar. Hindi namin maaaring palampasin ang paglalapastang ang ito. Ilang beses nang naganap ang ganitong sakuna at ilang beses na din naming pinalampas. Kaya sa pagkakataw ito, Pasensya na kung ayaw niyong madamay, ilabas niyo mga dayo. Wika ng inkanto. Binigyan ito ng palugit si Namang Umar hanggang hating gabi. Pagsapit ng alas dose, kailangang maisuko na mag-asawa ang dalawang dayo. Dahil kung hindi, sasalakay ang mga ito. Matapos magsalita, kagad na ding umalis ang nilalang. Sa unang tingin, hindi mo mahahalat ang inkanto dahil kahit sa pananamit, wala itong pinagkaiba sa ating mga tao. Mahaba lang ang kanilang mga buhok at higit na matatangkad kung ikukumpara sa normal na tao. Kagad naglakad pabalik ang tatlong matanda papunta sa tahanan. Dali-dali namang lumabas sa pinagtataguan si Anghel. Talagang wala na ba tayong magagawa na eh? Gusto nilang makuha yung dalawang yun, di ba? Paano po yan? Ano pong gagawin natin? Tanong ni Anghel. Anghel. kasalanan na mga bisita natin kung bakit umabot sa ganito. Pero hindi rin natin pwedeng pabayaan na maghari ariada -an ang mga engkanto maging dito sa teritoryo ko. Tugon ni Mang Umar. Nagtataka naman si Anghel kung ano ang pwede nilang magawa dahil kung sakaling sasagupain nila ang puwersa ng mga inkanto, halatang wala silang laban. E eh, paano po natin sila lalabanan tay? Matanda na po kayo ni nanay at isa pa. Siguradong malalakas sila. Paano tayong mananalo? Tanong ni Angela. Napangiti na lang si Aling Ebeng. Ebeng habang kumukuha ng tabako sa kanyang bulsa. Hindi namin iningatan ang lupain ng tatay mo ng walang daylan. Omar, gisingin mo na ang mga alaga natin. Maghahanda na din kami ni Mameng. Tugo ni Aling Ebeng. Nagtaka ang binata kung ano ang tinutukoy na alaga ng matanda Dali-dali itong sinunda ni Angel papunta sa kulungan ng mga manok. Yaman lang din lang na sumunod ka sakid. Bakit hindi mo ko tulungang humuli ng dalawang itim na manok? Huwi ka ni Omar. Dali-dali namang naganap ang binata ng dalawang itim na tandang at binigay ito sa ama. Eh... Ano naman po yung gagawin niyo sa mga manok? Tanong ni Angel. Makikita mo kung para saan ang mga manok. Gumawa ka ng siga sa tapat ng atangan. At siguraduhin mong mga tuyong kahoy ng labnog ang gagamitin mo. Maglagay ka ng ilang basang dahon ng saging sa paligid ng siga para 'wag maapektuhan ng init ang lupa. tugo ni Mang Umar. Pamilyar kay Anghel ang ritual na ito. Dahil ilang beses na itong isinagawa, lalo na ng kanyang mga mga sungtsuhin. Etay, bakit naman po tayo mag-aalay? Hindi naman po tayo mga ngaso Tanong ni Anghel. Oo anak, hindi tayo nangangaso, pero may kailangan tayong gisingin. Bilisan mo dyan at maghahating gabi na. Kapag nagawa mo na ang siga, ikalat mo itong dugo ng manok sa mga kawayang hangganan. Pagkatapos ay bumalik ka dito at mag sa susunod kong ipag-uutos. Tugo ni Mang Omar Samantalang sina Aling Ebeng naman, may ginagawang kung anong ritual sa loob ng tahanan. Nakatunga nga lang ang dalawang bisita habang nagkakandara pa ang pamilya sa paghahanda. Ilang sandali pa ay nakabalik na si hill. Inutusan naman ito ng ama na tawagin sina George at Marvin dali-dali namang lumapit ang dalawa. Ano pong may tutulong namin, Manong? Tanong ni Marvin. Amin na. Dalihan niyo. Amin na ang mga palad niyo. Tugo ni Mang Umar. Walang pagdadalawang isip na inilahad ng dalawang binata ang kanilang mga palad at laking gulat ng mga ito. Nang biglang hiwain ni Mang Umar at ipatak ang dugo sa baon ng nyog. Kailangan ko ang kaunting patak ng dugo niyo para sa gagawing ritual. Muling wika ng matanda. Bagaman naguguluhan sa mga nangyayari, pinili ng mga ito na sumunod na lang matapos gawin ang lahat ng paghahanda. Sinabi din ni Mang Umar ang dayla ng lahat. Magsasagawa ako ng retwal para kilalanin kayo ng aking mga alaga at ang dugo nyo ang magsisilbing daan para sa kaganapang ito. Babalaan ko kayo. Huwag mabibigla o matatakot sa kung ano man ang makikita ninyo wika ni Mang Umar. At sa pagkakatong iyon, hindi na napigilan ni Anghel ang sarili dahil maging siya. Walang alam sa kung anong sinasabi ng ama. Ay, anong alaga yung sinasabi niyo? At saka, bakit kailangan magsagawa ng ritual ng pagpapakilala? hindi eh, naman nating kaanak yung dalawang to tanong ni Hela. Dito na binunyag ng matanda ang katotohanan tungkol sa kanilang lupang pag-aari. Alam mo ba kung bakit hindi ko naisipang ipagbili ang lupain natin, Angel? Yon ay dahil sa mga elementong nakatira dito. Kami ng iyong ina ang naatasang mag-alaga sa kanila. At kapalit nito, pinagkakalooban tayo ng pang-araw-araw na pangangailangan. Pagpapaliwanag ng matanda at dagdag pa nito. Isa sa mga daylan kung bakit hindi sila nangangambang magutom dahil sa ibinibigay ng mga inkanto. Kasama dito ang mga gintong ipinagbibili ng matanda upang gamitin sa pang-araw-araw nilang mga gastusin unti-unting nauunawaan ni Angel na ang lahat ng meron sila ay dahil sa mga inkantong naninirahan sa lupaing iyon. Ngayon naiintindihan ko na po tay. Huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po ang may sumira sa kataymika ng lupay natin. Nga po pala. Maghahating gabi na. Ano pong susunod nating gagawin? Tugo ng binata. Kagad kinuwa ni Mang Omar ang baong naglalaman ng dugo ng dalawang bisita at ibinuhos sa lupa. Maya-maya pa, lumabas na sila Aling Ebeng at Aling Maming mula sa loob ng bahay. Manood kayo kung paanong dumating ang ating mga saklolo wika ni Mang Omar. Maya-maya pa, nakita na nila ang mga inkantong nagnanais kunin ang kanilang bisita. Day, mukhang, mukhang hindi gumana yung ritual mo. Ha? Wala pa po yung mga alaga. Tanong ni Angel. Abay, ikaw na nga tong nakikiusap. Ikaw pang pa may ganang magmadali. Magantay ka. Tugo ni Aling Ebeng. Makalipas ang ilang minuto. Saktong pagpatak ng hating gabi. Biglang naglitawan sa paligid ang maliliit na liwanag. Nasundan ito ng makapal na usok. At mula sa usok, naglabasa naman ang pigura ng nilalang na naaaninag sa pamamagitan ng mahinang liwanag ng buwan. Maligayang pagdating mga kaibigan. Salamat sa pagdinig ng aking tawag. Nanlaki mga mata ni Anghel. Dahil hindi nito lubos akalain, may mga naninirahang matataas na uri ng inkanto sa kanilang lupain na kung tawagin ay taglugar. Magandang gabi sa iyo, aming tagapangalaga. Maaari ko bang malaman ang dahilan ng iyong pagtawag? Tanong ng nilalang. Nakatulala si Angel. Hindi makapaniwalang nakikipag-usap ang ama sa isang inkanto. May mga tagalabas na nais manggulo sa kataymika ng ating lupain. Nais nilang kunin ng dalawang bisita namin. Tugon ni Mang Umar. Biglang lumapit ang nilalang sa liwanag. Nanlaki ang mga mata ng dalawang panauhin. Nang masilayan ang anyo ng nilalang. Napakatangkad na tao payat lang ang pangangatawan. Asul ang mga mata at mahaba ang buhok. Lumapit ito kay George at idinantay ang kamay sa noo ng binata. Panandalian itong pumikit na tila may kung anong binabasa sa isipan nito. Ilang sandali pa naglakad na pabalik sa kadiliman ang nilalang at muling nagsalita. Malinawang pagkakasala ng isang inosenteng isipan. Wala kang kalam-alam sa mga batas ng mundo namin, kaya papalampasin ko ito. Ngunit hindi ibig sabihin, nakatakas ka na sa kasalanan mo. Kailangan mo itong pagbayaran. Wika ng Taglugar Kagad naglakad ang inkanto, papunta sa mga nasa labas ng hangganan. Ano kaya ang ipapataw sa akin, parusa? Meron ka bang ideya, Angel? Tanong ni George. Maniwala ka sa akin, George. Kahit ako, wala akong alam sa mga nangyayari. Kaya mag-antay tayo sa kakalabasan ng lahat ng ito. Tanggapin yun. Tanggapin kung, kung ano man ang kailangan nila. Tugo ni Angel tuloy pa rin sa pag-uusap ang dalawang nilalang. Hanggang sa biglang tumaas ang boses ng mga kalaban, nagsigawan ang mga ito. Napalingon sa kanila ang taglugar na kaibigan ni Mang Umar. Tumangulang ang matanda at saudyat ng nilalang. Naglabasan ang malalaking anino mula sa lupa. magsepasok kayo sa bahay. Hindi niyo gugustuhin makita ng mga nilalang nayada. Ang tinutukoy na nilalang ni Mang Omar ay mga bulabaho. Sila ay uri ng inkantong naninirahan sa ilalim ng lupa. Nakakatakot ang mga itsura nila. Ngunit mawabait ang mga ito sa mga taong pinangangalagaan ang kanilang tirahan. At sinasabing sa oras na magalit ang mga ito, ang bawat makita nila ay kanilang kinakain. Sa pagkakataong iyon, tila nagambala ang kanilang pamamahinga dahil sa sigawan ng mga inkanto doon sa labas ng hangganan. Umalingaungaw ang malalakas sa sigawan ng mga bulabaho at isa-isang pinagsusugod ang mga kalabang inkanto Walang nagawa ang mga ito kung hindi ang tumakbo. Ilang sandali lang. Natapos na ang laban. Nagsipulasan na ang mga inkanto at hindi na babalik ang mga ito. Muling lumapit ang taglugar kay George at nagsalita. Ngayon, para sa kaparusahan mo, inosenteng mortal. Punuin mo ng punong kahoy ang lahat ng bakanting lupain na makikita mo sa paligid. At kapag nagawa mo yon, papatawarin ka ng aming angkan. Uwi ka ng taglugar at kagad na itong naglaho. Nakayuko naman si Namang Umar bilang pagbibigay galang sa nilalang. Sinasabi din ng matanda na ang kaibigan nito ay ang mismong hari ng mga inkantong naninirahan sa kanilang lupain. Nagsilbing aral ito, hindi lang sa dalawang taga kung hindi maging kay Anghel. Natutoy itong ipreserba ang kapaligiran at irespeto ang lahat ng nabubuhay na nilalang. Sinunod naman ni George ang sinabi ng taglugar at sa paglipas ng panahon, nakita nito ang naging malaking pagbabago sa paligid. Pinili din itong mamuhay sa kabundukan. Malaki ang naging pagbabago sa buhay ng dalawang mga ngaso. Nagbago ang pananaw sa buhay. Nagbago ang pagtingin sa mga nilalang, maging sa mga hayop. Narespeto ang kapaligiran at ipinagpatuloy ang paniniwala na hindi lang tayo ang namumuhay sa mundong ibabaw. Konting opinion para sa kwento. Malinaw sa historya natin yung konsepto ng respeto sa lugar. Kumbaga, marami pa rin yan hanggang ngayon na nangyayari sa atin na kapag dumadayo tayo yung mga lokal sinasabi yung mga bawal gawin at ang pinaka may papayo ko lang sundin natin yung mga lokal. Kasi wala namang mawawala sa atin kung mag-iingat tayo eh. Kaya nga sila tinawag na taga doon sa lugar dahil alam nila kung ano ang mga bawal sa hindi. Yan lamang maraming salamat. Magandang araw mga kabayan, may nag-comment sa akin. Nabasa ko sabi, JD, pati yun naman ng bracelet collections mo. So, yung collection ko kasi nasa kwarto. So, ito yung kwarto ko, room tour. <laughs> yung kwarto ko, kama lang yan. Lahat ng gamit ko nasa taas, sa walking closet. Pero nandito yung bracelet collection ko, ipapakita ko sa inyo. Ito yung collections ko mga kabayan. As much as possible, naka-organize yan. Umaga, syempre, nagdo-notes ako. Prayer, then sa gabi, notes uli then prayer. Tapos, inaayos ko talaga siya ng ganyan para una, malagaan yung Magamit. Pangalawa, para maganda siyang tignan. Depende kung ano yung isosot ko sa loob ng isang araw. Depende sa pangailangan ko. Alam naman natin na itong Lika Merchandise na create siya true symbolism. Kung baga lahat ng nabibili dito may simbolo kung sino ka at kung ano yung pinaniniwalaan mo. Lagi ko sinusuot, eto, mantra. Uh, Pangpa-enhance ng focus ko to eh. Kasi sa sobrang dami ng ginagawa ko sa isang araw, kailangan ko ng simbolism na kapag nakikita ko yon alam ko sa sarili ko na may nakakatulong sa akin na mag-focus. Yan. So, syempre, minsan, kapag gusto ko ng may malaki akong meeting, sinusuot ko to. Kandili. Tapos, for protection, marahuyo. Eto, minsan, <laughs> sinusuot ko to pag alam ko may naiingit sa akin. At kapag di okay yung kalusugan natin, alam naman natin yan na doon tayo sa gunita. So ayan, 'yan yung itsura ng aking collection. Salamat sa nagtanong.